Hello guys, good morning, good morning, good morning. Welcome back to our channel, si Budo Budo. So, kailangan natin hanap na naman tayo ng pasahero natin ihatid na libreng sakay. Welcome sa ating sponsor na libreng sakay. So guys, maghahanap tayo dito. Ang ating pwede natin ihatid. Okay. Ma'am, excuse me. Ay, wala. Kanang mo man akong content kani siyang offer ko free ride. Okay ra tayo ihatod ka? Ay, wala ko probinsya ba? Asa mo ka uli? Sa taon. Ah, layo dahil. Sorry, amin ako dito sa Talisay. Kay kuhan, ang wala libre sa kayang ba? Ay ma'am, kanang ma'am, excuse me. Okay ra may mukhang part sa kuhan. Pwede na ka ihatod free ride? Kuya, layo ako. South yapon ka. Wow ba? Kaya parehas ka dito sikas layo ay. Ah, sige. Thank you ma'am. Hello boss, good morning. Kuan ba? Kanang asa ka uli? Nag-offer ko free ride. Asa mo ka? Pwede na ka maghatod. Oo, kumukubos. Asa mo ka dapat? Tapos, squad. Ba't mo ko Talisay? Gift cards. Ha? Rapaya ba? Oo, tara. Rapaya mo ko. Kaya ito mo ko corona. Okay na ni mo? Ikaw. Libre naman eh. Ano ka YouTube channel? Oo, na ako YouTube channel lagi. Ano yan, muna akong content. Libre sakay ba? Oo. Okay ba? Kaya, Di, kaya ko ba dito may parahan layo mo? o ba tayo, madlock? Oo, lagi, mahadlok yun dito. Kulit ang ako kung may pasahis din ako, nga sa vlog ba? Para di mahadlok. Okay na ka na? Sige. Oy. At least kay... Ito yung suot ka bundok sa'yo. Sige. Okay ra kayo. Sa ganito yung ano mo? Norman. Eh, ako. Maintenance sa taxi. Mekaniko day ka day. Pintal. Asa di ta kino? Pwede. Tapunok lang. Sige. Nya kanay ako kay wala lang. Kanang kung naay mo subscribe, mas mayo gyud na subscribe. Siya ka na ba? Oo. Although, Sa ingan na nga, squad. ha? Wala siya sa pariha ba? Lagi. Yan malipay ra man sad ko kanang thank you lang. What? Nindot na kay kong feeling. Hatod ganay kog liluan. Oo. Asa nga sa company day? Ano ba, Kani Elcard, M-Card. So, sa ka sa maintenance na sa Pintal. Lagi. Day, ako ba no? Kalibad sa day, hadlock ba? Gani ko gihatod rin. Dere ay anahan. Last month to na ako nahatod si ate. Dere na ako sa gihatod. Kani na adis ate. Nagtrabaho. Wala rabat kaya namo koy naitrabaho. Akong trabaho niya kung makakuan magdugoder. Rahe, sige. Nya ka ayoy naitae. Sige. Tay sa kadit lang. Tay wa pa ta mahuman. Kita na atay kuan, na atay sponsor kato kung ingon sa imo ba. Sila si Sir Jan. So na ang hatag sa kuan ana Sir Jan Yap nasa California. So instead of kumoy mo bayad, ako yung hatag sa inyo. Okay. Thank you. Unya, kadyot lang. Kalimot ko. Okay, thank you. Ana na sa mga kadugoder. At least kato, yung nato lang ato matapang nila. Nilapi na kay kong yun, thank you.
Okay, yun yung kahit siya. Thank you, Lord. Thank you for watching. Salamat sa ato ang sponsor, sila si Sir John o Ma'am Gina Yap. Thank you so much, Sir, Ma'am. And then, sa akong mga kakita dyan sa ikaw naman kung sa inyong angay buhaton, subscribe, i-share po, o niya, ang inyong mga kaparintihan sa diha, i-appeal na lang po kinyan. Subscribe ba sa ako ang channel o sa akong Facebook o like, follow. Yeah. Mura na siya. So, until sa atong next video, salamat mga kadugoder. Thank you.